Maya pa oras kabalit. Kayan tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat sumabalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pumalansing informasyon. Oren po rin balitang may kalap gining Lunis, September 1, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Balaw sing serbisyong legal na dadake ng abogadong konsehal king Ciudad Angeles ay ng report ng Patricia Mamang. Ali e ganaganang kabalen ating malagwang akses king legal a konsultasyon no notaryo. Lakwas na nung biglaan ng pamangailangan. Maralas, limitado mo naman ang kebaluan nung nino'y gustong apekot nangan para king karelang kaso. Inya naman, meto nga makabaldugang kimut ing tataglos ng Councilor Attorney Jessel Ann Dayrit. Ing pamamie libreng legal a konsultasyon at notarial services kareng residente ning Angeles City. Misan king pabulan, akit siya Attorney Dayrit, ketiking barangay Santo Domingo. Bit-bit, ing kayang advokasya na maratad serbisyong legal, kareng balang Angelenyo. Mamaya mo pong legal na serbisyo, Kenny, libre po yung notaryo, ang po yung legal na konsultasyon. Dati na pong gagawa niya, at may balik tamo mo po, Kenny, ngayon po, yagyo ko po once a month po, Kenny. Duduro chayti, kareng niyayaliwang barangay ning syudad, bang mas marakala kabalen ning makinabang. Opo, actually po dudurutan po karamihan ang barangay niya po Kenny po Santo Domingo kuno karin ko po makatok ng ngeni kakukong barangay every once a month po chuko Kenny pero po dudurot kami po kay barangay at bala pong Biyernes ing opisina ko po kay Santo Cristo maka-open niya po legal na konsultasyon po libre ang pang notaryo karin simple pong dokumento. Kawani Keti, makabuklat siya naman ng kayang law office balang aldoning Biyernes bang tanggap kliyenti kapamilataning appointment system. King makanindi ka nung paralan, maging balabalaos at sistematiko ing pamamie libreng saup legal. Para kang Dayrit, mo iti parti ni kayang obra bilang abogada nune metong panata bilang dating law enforcer. Meg Silbiati bilang pulis, ngeni meto nga konsehala, chairperson ning sangguniang panlungsod king Committee on Peace and Order. Bit-bit na pamurin ing malasakit, karasking kapayapan at hustisya. Ita pong alalapit tayo po yung libreng legal na konsultasyon na po pong libreng notaryo karentaw na pong karagula bagya karela kasi po din haliwata mo pong kabalen alala po talagang pamayad kareng abogado. So mapilan po kaya kaming abogado, mamaya kami pong legal na serbisyo para po makasawop ya po karela hanggang pakanano po makasawop tamo po karela na atin la pong puntalan, atin la pikot na nga at atin la pong puntalan na kareng notaryo minsan po $5 niya, alilibre tayo po maragula pong bagya karela. Ing kapitan ng Barangay Santo Domingo, pasalamat king programa ng Councilor. Napakahalaga po nito sa ating mga kabarangay dahil po yung instead po na pupunta pa sila sa mga private lawyers, ang mismo pong ating pong konsehala, si attorney, ang nagpupunta po dito sa ating barangay para po makatulong. Napakarami po, iba't ibang klaseng problema na legal ang usapan ay kanya pong natutulungan ang ating mga kabarangay. Maraming salamat po. Para kareng residente, maragulyang kapasnawan ing serbisyong iti. Maragul kasawapan kaya kami taga Santo Domingo ing sawab ng Attorney Jessel Dayrit, lalo na kay aming pakakanulo at pasalamat kami kay legal pisasabihan may libriya kayo. Marami na salamat kang Attorney Jessel Dayrit. Magpapasalamat po kay Attorney Dayrit sa palibre po niyang notaryo kasi malaking bagay po sa akin to bilang isang solo parent na rin. So, yun po, maraming salamat. Dakang po salamat kasi po Attorney po, Maragol South king barangay ni Kempo Santo Domingo. Libre po yung kaming kain konsultasyon. Maragol po sa kasi man po yung kain. Ayun po, pasalamat kayo po siya po kinasusopan ko. Alam ito niyo po pala. Ang salamat po. Ginaransya na namang Councilor Dayrit na isunduing proyektong iti king Ciudad ng Angeles. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Inyang Sabado, pesinayan niya ang eleksyon na rin opisyalis ng Federation of Homeowners Association of FEDOA ng San Fernando.
Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Kinilala ng Mayor Vilma Caluwag ing maulagang papel ning Federation of Homeowners Associations o FEDOA king siyudad ning San Fernando lakwas na king pamamiyaustong impormasyon nung naning dapat tutukan at di na prioridad ning lokal na gobyerno kareng niyayaliwang komunidad. King salukuyan atsula king 60 reng aktibong Homeowners Association na kabilang king FEDOA. Agpang ka Mayor Caluwag magsilbi ang teteng organisasyon bang mas maging masali ugnayan dareng residente at ning LGU. Mas kuswelo ko uling ating FEDOA kasi ning karagul role king karelang sasakupan king karelang subdivision nung ka rin makatuk ng la. Kasi itong alang FEDOA alalang boses king city, king LGU nung naning pamangailangan da. Kasi ninong magsalita kitang pamangailangan da nung alalang officers, di ba? Anyan yung karagul role in FEDOA kasi ilang maging boses da nung naning pamangailangan da kareng kanya-kanyang subdivision da. Pepasyag na itining alkalde king gewang eleksyon dareng bayong opisyal ning FEDOA inyang August 30, 2025 king Vista Mall San Fernando. Reti naman reng bayong alala opisyales. Pasibayong mihalal bilang presidente Ilito Mangune, Vice President naman ni Benny Ginto, Secretary Margie Lingat, Treasurer Alice Dumlao, kabang Philip Kiambao naman ning Auditor, kabang PRO naman ni Jano Campo at Michael Barbadillo. Reti naman ring miyembro ning Board of Directors. Asahan niyo po na patuloy po kami magseserbisyo ng tapat at tunay para sa mga homeowners ng City of San Fernando. Kantabay po natin ang ating punong bayan, ang ating masipag at mahal na Mayor Vilma Caluwag na kung saan talagang full support. Hindi lang po yung talagang mismong salita lang, talagang sa gawa. Naasahan po natin siya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Full support ipapakit na rin celebrity personalities sa nila Julie Ann San Jose at Trevor Cruz king launching ng Lunes Malinis campaign karingan buong eskwela king lalawigan. Ailing report. Mas pepasik na nga paning Eco Protect Management Corporation o EPMC ing karelang advokasya para king kalinisan king pamagpalawak pa ning Project Malu o Lunes Malinis inyang Biyernes, August 29. Adwang pampublikong eskwela ingag na mag-host king kick-off activities ing Mawake Resettlement Elementary School king Mabalacat City at Santa Teresita Elementary School king siyudad naman ning Angeles. Penny muna niya mismong EPMC President and CEO Alain Taning programa kaya bereng lokal na manungkulan tubod ning Department of Education o DepEd, reng mestra, estudyante at reng pengari. Sama-sama tayo sa pagbababakla. I-Mayor Jel Daquino ning Mabalacat, saludo king programa ning EPMC. We are very thankful po sa kanila. Sabi ko nga, they symbolize ay as a servant leadership and our community partnership patungkol po dito. Kaya we are very thankful po sa EcoProtect, sa pamumuno po headed by Miss Alain Tan. Nandito po siya. Kami po nagpapasalamat po sa kanya. Level up mo naman ng suporta king programa nung lukrin Mekisan Metong Laketi, reng celebrity personalities adina Julie Ann San Jose at Trevor Cruz. Ing singer ay Julie Ann San Jose pa mismo, ing memye boses king opisyal na jingle ning Lunes Malinis ang magsilbing paganaka na agyuyang gawang makule at mas malinis ing kakatamong paligid. Kapag nasaning Project Maluing gawang sustainable at impactful, ing pamaglinis, mo basta king pamanugse basura, nune pati king pamag-recycle karang single-use plastic, bang maging school chairs at aliwa pang gamit, aapa kinabang nandareng estudyante. Napakahalaga po nito kasi
ito ay holistic na approach sa ating mga problema. Environment friendly na siya, tapos yung mga bata matututo rin na mag-gather ng kanilang mga basura para gawing kapaki-pakinabang na upuan na idodonate naman ng EcoProtect para sa ating mga schools. King balaw sa suporta ng publiko at reg entertainment icons kalupaning Julifer. Asahan na masikan niya pa in kampanya para king meto nga malinis, ligtas at responsableng komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pa mga paling balita, King pamagbalik ng News Force, Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Bayong pasyalan ng bibidang heni king Ciudad Angeles, aakit king The Infinity, ay ni-report ng Patricia Mamango. May bagong spot na pwedeng puntahan ang pamilya, barkada at fitness buddies. Bukas na ang Active Park sa The Infinity sa Angeles City, isang modern outdoor space na libre para sa lahat. Pinangunahan ang pagbubukas ni Tyron John C., Infinity OIC Bernadette Antonio at Deputy General Manager Laverny Gala. We're inviting everyone to go here at the Infinity Active Park. Enjoy the facility. Expect more na lumaki pa if talagang successful siya at talagang ma-utilize ng mga tao dito. Open ang park from 6 a.m. to 9 p.m. Mondays to Sundays, even on holidays. Dito, may play zones para sa kids, fitness stations para sa mga health buffs, at malalawak na open spaces para sa bonding, relaxation, at creativity. My daughter Harper talaga namang nag-enjoy sa paglalaro sa play area. I love it here at Infinity. I love it here so much. Love it. Pwede kang mag-exercise, maglaro o simpleng mag-unwind kasama ang pamilya at kaibigan. Enjoy ya po karanganak. Mas masante nga po. Naglibang la po ranganak and then balilibang la rin po rin pengari, syempre po. First time kong minta Kenny, so masante nga po. Lana malinis, ito yung kasante nga. Matatagpuan ito sa The Infinity, Angeles City. Kaya tara na, experience the fresh air and fun totally free. This is Patricia Mamangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilog ng 24 oras. Talwing ikiting babante na low pressure area ng Pag-asa king lauta 695 kilometers silangan ng Daet Camarines Norte. Malatimo in tsansa na niti na maging meto nga bagyo king kilog ng 24 oras. Asahan naman ng malula mapanahon at pamanuran pauli na niting LPA ang po Southwest Monsoon o habagat king Southern at Central Luzon ang po Visayas. Maaliwala sa panahon naman ng aranasan king Mindanao. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga na numang kaganapan. Isyo reklamo king kayong lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo naman mag-post ka rin kami social media accounts. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44 nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. I'll bring you lang ining Lunis na may kalap na istorya ketiking probinsya. Yaku po ibenigin to at ini in News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susunod.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.